Good. Good. Hindi. Oh, check. Good. Good. Let's go! Changing. Cut. Good. Doon sa kabila, doon sa may kaya ko. Sakit ang puson ko. Good. Meron bakalado na pala po sa ngayon. Antique.
Oh, shake. Good. Good. Iwan si Tana, no? Kenji. Cut. Good. Good. Eh, pamot dyan. Ito naman dilo. Kenji. Oh, shake. Good. Good. Kenji. Cut. Good. Good. Kenji.
Di mo man birthday ko. Good. Ang tama na yun po. Kenji. Set. Good. Good. Kenji. Asik. Good. Good. Kenji. Set. Good. Good. Ano ka ba? Sa likod na? Kenji.
Oh, check. Good. Good. Tulong mo sa tatanda, kumalis mo. Ah, naka-live ka. Changing. Good. Good. Mobile ko nila kung Sabi mo, legs yan. mobile nila natin. Dito. Ano yun, naman dahil? Tapos kasama na ako ng vlog yung motor. Bukas ka pa siguro mo libigas, no? Sandali. Kasi kapag ikaw ay sinagas mo, so nakabayay pa sila? Nakabayay pa sila? Nakabayay pa rin yung mo? Galing ko nito. Hindi na ba? Oh, check. Good. Grabe yung sinanak ko ng Arthur. Sila? Arthur, magka yun. Kaya binawal ko. Pupuyat ka ako pag ganyan ako alis yung Facebook mo. Akong gumawa yan, ako rin magtatanggal yan. Tulog ka na. Hindi po ata matutulog na po ako. Wala ko yung online. Matutulog na siguro. Kasi random na naman eh. Birthday ko ngayon, Tep. Birthday ko. Happy birthday. Yan, hindi na niya birthday. Birthday ako. Sumbong ka namin. Mama, birthday ko ngayon. Birthday ko ngayon. Changing. Gusto mo rin cellphone mo? Lobat. Pagin ko yung cellphone ni... Lobat na eh. Lobat. Hindi, yung cellphone mo kay si Piyap yan. Good. Narinig ko lang dito. Nakawalay din eh. Good.
Changing. Set. Good. Good. Changing. Sagutan mo ako isang clover. Ang gagawin ko dito. Sagutan mo ako isang clover. Isang clover. Naku, ang dami tao. Umuli ka na lang, oh. Dami tao. Hindi mo kayo. Ako din, Oh, pwede sige. mo ako. Nagdakan ka kayo. Magkano yun? Buti mama. Good. Kaya may tigrin ka. Saan niya ito sa inyo? Saan mo? Ulam mo nga. May kanin pa doon sa loob ng Good. nalagyan ng pinggan. Mas maraming ano yun. Grasya. May lalong sa akin yun. Ladang labang mo rin yung anak kami yun. Malang bakal. Hindi ka doon yung magar. Kaya ang naulit pa din sinanip kasi yung pilit na yung linaw ko. Kasi ito na klase, manibayo na ano naman. Yung nasa Changing. loob ng nalagyan ng pinggan, labas na ngayon. Pwede ka ba yan? Set. Ito yung nilagyan ng tao niya. Good. Tulad lang sa taas ng lalagyan ng pinggan. Uy! Oh, ano po siya, no? Good. Pero kinukuha ko lang eh. Ito! Masakit! Tingnan natin, may nagdako. Pagmentakan na ito. Sige, right. Hindi pa doon sila maayos. Ha? Hindi pa dyan. Kasi siya. Kaya pumalso ka yan. Hindi pa ba? Actually, di ko ang ano. Hindi, gadgad ng gadgad mo lagay na dito. Baka makalimutan niya. Oh! Oh, take. Good. Atin siya. Good. Ayun sa taas ng lalagyan. Alam. Sino? Sino?
Pamumula ka muna. Ayan. Busin ko muna. Bilang mo na. Hindi. Busin ko muna. Ano yan, Pet?